ang nadarama ng aking puso. Ako'y parang Ayun, mga loud shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat. sa'yo, kahit kailan naman magbabago. Ayun, shoutout sa 1 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan. Ayun guys, marami naman naka-live. Sabay-sabay na tayo para mas masaya. Ayan. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wongo Exclusive. Ayun, shoutout dyan sa Team Maliw Maliw. May loud shoutout po sa inyo. Yung Team Good Vibes sa Kamar Nation. May loud shoutout. Kasi labagan dikitan po tayo. Ayan. Sa gusto lang pong bumaba ng bahay, baba niyo bahay. Lapag niyo mamay, dikitan po natin yan. Oo, diba? Nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wongo Exclusive. Buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw Ayun, shoutout sa KJ Babes. 3 million viewers and may loud shoutout sa inyo. Maraming salamat. Ayun guys, pasok po kayo rito. Pasok po. Pasok. Ayun. nais ko sa tuwing ay natatanaw. Ikaw ang buhay at buhay. Ayun, Kuya Falcon. Ayun, Kuya Mon. May loud shoutout sa iyo, Kuya Mon. Maraming salamat. Ayun, shoutout sa iyo, KJ Babes. Meow. Ayun. Meow. Ayun. Sabi ni Kuya Mon. Meow. Ayun guys, kami mga premiere po kayo dyan. Baba niyo po yung mga premiere nyo. Ayan. Para ipipin po natin yan. Ayun, KJ Babes, maraming salamat sa meow. Ang puso
Yan, shoutout sa lahat. Sa 3 million viewers natin, may shoutout sa inyo. Ibang sinisigaw. Kung di tayo sakli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di tayo sakli, Yan, shoutout sa Ma'am Kazel. Or yan, may shoutout sa Ma'am Kazel. Wala na nga iba. Baldado. Disco Mobile. Sa bayan ilang tumingin, bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin, tayo rin ang nahihirapan? Ayun, may binaba si Ma'am Kazel. Yahoo! Yan guys. Silipin po natin yung binaba ni Ma'am Kazel. Silipin po natin pagka... Didikitan po natin si Ma'am Kazel. Ano yan? Pag-graduate ng 2K House. Ayan, pasilip nga Ma'am Kazel na yung bahay. Ikaw na nga ang iba. Ayan. Saan po yan? Pag-graduate ng 2K. Ilan na ba yung kulang sa 2K mo? $198? Right? O, 80 na lang pala. Ayan, sige. Kita natin yung mga page. Ayun guys, may nakapin po ako dyan. This is the mix of DJ.
shoutout dyan sa 2 million viewers natin. Ayun guys, may nakapin po ako. Road to 2K po. Ayan, baka pwede nyo po nandakitan po. Para makagraduate na si Ma'am Christian ng 2K. Ang 2 million viewers sila. Ang gano'n sa atin. Guys, may nakapin po ako dyan sa taas. Negros Beats. Gusto nyo lalagan para kami mga premiere po dyan. Babaan nyo lang dyan guys. Yan. Marami akong harang-harang. Ayun, nagkaharang din si Ma'am Kaysel. Ayan, 1990. Ayan, 10 na lang. Para maging ano na si Ma'am Kaysel. Ayan, Ma'am Kaysel. Sige, bigyan kita ng 5. 5. Haba naman ang video mo nito. Hanap na tayo ng mic sexy para hindi ako mahirapan. Ayan. Ayan, Papa Mar. Let's pala ko rin. Mga shoutout sa hello, Papa Mar. Ay, maraming salamat. Ayun guys, kung may mga bahay po kanyang ibaba nyo dyan guys. Ano po natin? Idikita po natin. Ayan. Ayan, 5 dikit sa bagong pasok po. Pasok lang po kayo. Pasok. Pangat po tayo. Let's Falcon. Magandang shoutout. Ayan, J-Babes, maraming salamat sa last mo dyan. Ayan. Sabi na. Yan, Papa Mar, baba ka ng bahay mo, Papa Mar. Baka mayroon pang hindi nakadikit. Alam ko nakadikit na ko sa'yo kagabi lang. DJ PJ Idol. Panihapon, Palkon. Ayun, damo nga salamat sa imong panihapon, Kid Babes. Maraming salamat. Ako'y nagkapi-kapi na. Ayan, Kuya Mon, maraming salamat sa pa-BG mo dyan, Kuya Mon. Ayan, Kuya Mon, baka may pwede kang indicate niya kay Ma'am Kaysel na nakapin sa taas. Ayan. Road to 2,000. Ayan. Konti na lang naman yung video. Ibigay natin sa kanya. Ayan, iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, Justified Channel. Maraming salamat sa iyo, Ma'am. Harang, ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Justified Channel. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Pag-ibitin natin siya ng 2K. Ayan, para mapalitan natin yung nakapin. Ayan. Doon sa'yo, kawang siya. Tamsak dan, aling faulty. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Nelds. Maraming salamat. Ayun. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Road to 2K. Konti na lang kulang ni Ma'am Kaysel siguro. Baka 7 o 6 na lang yan. Ayan guys, support naman natin sa 8 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo.
Ayun, social distancing po tayo. Ayan, nabubulol na. Ayan, anak mong meow, kape pa more, sabi ni Ma'am Nels. Ayan guys, nagdedicate pa ako kay Ma'am Kaysel. Ayan guys, ang nakapin po, road to 2K na lang, konti na lang yung kulang. Hiratan nyo naman dyan. Social distancing po tayo. 8 million viewers and us, Miguel Love, shoutout ulit sa inyo. Taken into kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 My friend, Okinawa. Ayan, Miguel Love, shoutout sa iyo, my friend. Okinawa. Ayan. My friend, ayan. Hello, my friend. How are you, my friend? Ayon, Ma'am Nelda, shout out po, sabi ni Papa Mar. Ayan. Ayan guys, may nakapin po ko dyan sa taas. Baka pwede nyo road to 1K, ang ating magandang Ma'am Kaysel. Ayan, pag ninikitan nyo po si Ma'am Kaysel, road to 2K na po siya. Ma'am Nel, sa'yo kung tumayo. Malaki kasi yung chan ko. Makikita yung chan ko. Ganda. Okinawa, hi! Ayan, hello sa'yo my friend. Okinawa. Thank you so much sa pagdalaw sa aking live stream. Thank you so much for coming. Ayan. This is the mix of DJ Hurley. What is social distancing? What is social distancing? Ayun, what is social distancing? 1 meter. Oh, di ba? Oh, sabi ko sa... Distance. What is social Kaya guys, yung nakapin dyan, nakita nyo na para maging 1 meter. Social distancing. distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Ayan, shout out sa Team Maliw Maliw dyan, ang ating founder ng Team Maliw Maliw, ang nag-iisang DJ ng Kuwait ng 88.8 Kuwait Station, si Ma'am Rachel Evangelista. Hindi ko muna yung nakita niyan si Ma'am Nels kasi hindi ba natin masyado kilala yan. Ayan, pagka mag-drop siya ng kanyang bahay, bilhin natin siyang jacket. Ayan. Ayun, shoutout dyan sa Team Maliwaliw, Team Good Vibes. Ayun, shoutout sa kay Ma'am Rachel, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Ma'am Paisa, Ma'am Ruby, Ma'am Scarlett, Ma'am Samra, tsaka si Ma'am Blazy. Ayan, Prelads na sa mga shoutout sa Lods Banabdulang, Lods Dibs. Ano ko nakalive sa Lods Dibs? At sa po, Lods Zaldi. Sa aking mga members dyan, ayan. Lods Forever Mine, Lods Diak Vlogger, Team Huds. Kalimutin kasi ako eh. Lods Manap Dulang. Saka si Bro Noel. Saka sino pa ba? Ano ba? Minsan nakakalimutan po eh. Kalimutin ako. Yan guys, may nakapin po tayo dyan. Ang lakas ng pag-abigkas yun. Oo nga, ma'am. Ayun ma'am, yung gusto mo makiat ba, bakit yung hagdanan? Ay? Kasi ngayon mahirap na kasi ngayon. Alam nyo kasi guys, mayroong binaba si mayroon dun sa may nag-live siya. May umakyat. Naka-bold. Yung kanyang bahay 607 yata. Ang ginawa, dinomonetize ni Lolo. Yung channel, back to zero po siya. Kaya mag-ingat po tayo sa pagpapakyat. Kasi baka yung channel natin masuspended po siya. Ayan. Ngayon lang.
social distancing. While social distancing is a kind of consideration with Sino ba? Sino? its two personality is not Hindi kasi yung hininga ko, hinahabol ko kasi, kaya gano'n malakas yung shoutout. combined. Yes. Ayan, magbaba ako ng hagdanan. Ayan. Gusto niyo umakyat? Na-request ako ng hagdanan, guys, kasi minsan mahirap mag-ingat po tayo ngayon kasi may umakyat po. Alam naman natin yan, na walang saplot. Ano ba yan? Tapos pag naano ni Lolo yan, magkaroon po ng masuspended po yung channel natin. Delikado po yan. Oo. Sayang pinaghirapan natin. Dito pa sa harang 30 minutes. Sige, mahalaga ka na sa harang kasi yan ang mahalaga yung harang dyan. Ayan. That is social Ayan distancing. guys, may nakapunta ko dyan si Ma'am Kazel. Ayan, road to 2K na po siya. Ayan, konti na lang yung kulang siguro dyan guys kasi dinikita ko na po siya ng 5. Ayan. Ako, ay naku KJ Babe, so mong gawin yan baka magbalik back to 0 po tayo. Ayan, Ma'am Dang. May gano'n shoutout sa'yo, Ma'am Dang. Maraming salamat sa pabisya sa akong balay. Ayan, thank you so much, Ma'am Dang. Ayan, shoutout sa Team Maliw-Maliw dyan. Ayan, Ma'am Dang, baka may bahay kayo, babaan po yung bahay mo dyan, Ma'am Dang. Dikitan po natin yan. Ayun. Ayan guys, hindi po ako nagbigyan ng hagdanan. Pag gusto nyo umakyat, bibigyan ko po kayo. Kasi mahirap na po, baka yung channel natin. Kasi marami kasing umakyat ngayon eh. Pag nasilipan po tayo, anak ko, ay, kawawa natin. Ano ba yan? What is social distancing? While social distancing Yan, Ma'am Dang, namuging nga salamat, Riwan, sa pagpamasyar mo sa akin nga balay. Ang amon hambal nga karaya. Nagargamo yung nga karaya, kay taga-antiki taman. Nadura ka mo kainaw, Ma'am Dang, mga mga team maliw-maliw, manad ka rin ka naman. Si Oliver, ada dura ka naman. Nagkakatakot tayo si Ma'am Dang. Kaya Ma'am Dang, mga lang yan. Mga tropang maliw-maliw yan. Kaya pag masanay ka na sa aming mga yan. Pero, di ba nagbabaan lahat sila? Hindi na bumalik. Pakalbaan si Ma'am Dang. Hindi ka mapakalba, Ma'am Dang. Kaya mga paralahag, nabutaw lang. Ang nabutaw lang ang mga istorya, Ma'am Dang. Nagulat din na bumalik na sa level. Ayan. it is a kind of consideration with its two Ayan guys, malapit na mag 2K. Si Ma'am Casey, nagdagan nyo lang yan guys. Maluoy ka mo man. Nagkarayaran ko ako. Hindi na ka marunong magsalita ng Tagalog. Ay, maan. Kadya Ano jigwa na kadya man? personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Ayun. Ayun, mahalaling Carmen, ang baba na ako hagdanan, akyat ka po sa taas. Para may tulungan ako mag-yaw-yaw dito sa taas. Ayun. 1 liter. Disco. Drop the bass. Ayun, mahalaling Carmen, mag-ilaw shoutout. Maraming salamat sa pakyat sa aking bahay. Shoutout sa ating Falcon. Ayan, thank you so much sa pag-aakyat mo kanina sa aking alas. Ayan, Maraming salamat sa iyo, Ma'am Carmen, kaso nagluluto ko. Ayan, Ayan. shoutout sa lahat mga nandito. Ayan, akyat na kayo guys. Ayan, 20-20 lang. Palipad na kayo guys. Ayun guys, 20-20 lang. Ayun, may makat. Sino to?
Hindi ko makita yung kanyang pangalan. Si Mami Kay, ayan. Sige. Ay, kala ko si Mami Kay. Si KG Babes pala. Bakit Kay? Mami KG Babes. Nadali mo ako, nabudol. Nabudol mo ako KG Babes ah. Kala ko naman ano yung... Yan guys, hindi ako mag-accept guys pag walang picture, walang ano ah. Kasi mag-iingat po tayo. Delikado. Delikado. Oo, kasi oo. Sige, Kasi nga sige, mayroong tingnan ko. umakyat sa live. Takot ka kay Kay. Hindi naman kasi pag walang picture baka mamaya may magubad-ubad ba? Kay mayroong channel na siya Mayroong no, biglang yung ano, 670 oo, may na mga yung channel ganon. niya. Oo, bigla siyang ano, yung ang tawag nito, binalik. Oo. Paghubad ko pa naman dito. Oo. Okay lang kay JB siguro kung ikaw magubad kasi hindi naman magbabawas siguro yan. Baka ma-demonetize ni Lolo man. Kasi mo na, uy. Sida? Buti kung masipa mo kagad. Pag hindi mo masipa, Oh, baka... sila. Oo. Eh kung hindi ka pa kubisado sa ano, baka maano. Sino yung Kaya maraming salamat sa iyo, Ma'am Nels. Ano yan, limon? Ano nga kung kakain na sila? Kaya bang kayo nagkukuskus ng limon, ako yung magpatugtog ng 1 meter. Ayun guys, may nakapin pa ko dyan, road to 2K. Alam ko, kunti na lang siguro yan yung kay Ma'am Casey. Alam ko, nakadikit na rin kayo lahat dito kasi galing to kayo sa Oliver. 119. Yan. Shoutout sa'yo, Ma'am Ano Nels. yung ini-squeeze mo din KG Kuya Babes? Mon, maraming salamat sa video. Orange. Imbabam dyan kapyan na tay. Oo, masarap yan, yung orange. Para sa limon. 1. Mading naman. Ayun, naka-live pa naman kasi si Lods James. Ayan, mara natin kasi ganun din naman. Para mas maaga Puno tayo naman sila matapos. doon. Oo. Anim Okay lang sila yun. doon. Mm-mm. Hati-hati na lang tayo para yung Hati-hati. oras hindi ma... Masaya. Kasi Pati na nag-ano huwag ka ka eh. masyadong maghintay tayo ng ano. At ako'y magtagay-tagay si. Buti nag-open ka na eh. Ito. Ba't kunti lang yan kay Babes, dapat anong punuin mo yung baso. Yan, masarap yan. Tuba, si tuba. Ayun, video call, virtual hug. Ayun. Ayun, si Kuya Mon, mayroon na siyang ano, kaya pwede na siya mag-direct live stream. Para sa Watch Hour. Ayun, kamusta ka naman, KG Babes? Kamusta naman ang iyong kalusugan? Pa-Diyos na lang. O di ba May sikat na? internet sa akin? Tapos may booster shot pa yan. Ako mag-booster pa ako eh. Ayan nga, yung butol-butol, scam. Kasi walang Oo, bakante. yung mga ano. Yan nga. Ang dami ng budol na ganyan. Kaya mahirap yung nag-ano ng Sino yung sa live dyan? yung mga pumapasok sa atin. Kasi yung basta-basta na lang Oo. Yan, Lods J. Roberts Vlog. May galaw shoutout siya, Lods. Hindi na lang basta-basta Kasi mahirap. mag-update. Kasi yung iba, ginagaya lang yung pangalan. Pero mga ano sila, Tama. Pinagaya yung pangalan. mga scammer. Lods J. Robert, may galaw shoutout siya, Lods. Magandang gabi. Ayan, pag-kick mo, pag nag-uba doon, di mo kabisa. Hindi ka marunong mag-kick. O, di matagal doon sa taas. Hindi. Eh, siyempre, kapag nandyan na sa harapan mo, taranta ka na yan. Matitigan mo pa muna bago Hindi mo i-kick. na alam. Oo, lalagasin Oo, din, siyempre. walang silbi. May 3 dot dito. Kung sakali, ayan yun ang ano mo. Kasi mahirap kasi mag-ano, di ba? Dito pala sa baba, pag nag-kick ka. Oo. Ano talaga, nasuspended talaga yung channel niya. Nagbalik 0 siya. Oo, back to zero. Oo. Uli sayang, di ba?
Saan kandi? 600 na yun, nahirapan ka na pang isda nun. Okay lang Kaya kung man, maraming sa salamat channel dyan ko, sa iyong kasi pabiji-biji. tagay tayo. Oo, hindi at least pa. Paano? Sayang din naman yan kasi channel bago lang naman yun eh. Ang sayang lang kasi yung mga video, yung mga memories mo, Oo, tapos nawala. Sino yan? Mga yun budol. ang importante Kaya dyan. nga, Na ano nila eh, kasi kaya maraming budol nag-post ka naman. ng mga video kasi mga memories mo yun, Hmm. tapos mawala lang. Kasi ang YouTube kasi pagka alam ko pagka hindi ka na active, pinatanggal nila o di kaya ano ka na. Yung ano ka na, lumisan. Yan. Ayan, shoutout dyan sa 8 million viewers natin sa taas. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. May nakapin po tayo road to 2K yan, guys. Konti na lang yan. 2199 na lang yan. Sige na, para pagka may bumaba dito ng bahay, ipipin po natin. Napagandikitan po tayo. Susunod na araw na tayo magchismisan ulit. O, di ba? Oo nga. Oh, sige, dikit-dikit. Para maiba naman. Oo. Dikit-dikit muna tayo. Ano ba lang tayo? Makiat na Dikit kayo. hanggang dumidikit. Akyat na guys, akyat. Mga DBC dyan guys. Kung gusto nyo makiat niyan, guys, mag 2 hours lang po tayo. Mabilis na po yan. Mga 9. Oh, 8. Oh. Magpalipad na rin Malapit kayo na, guys. saglit lang yan. Palipad kayo ng kawali kaldero dyan, guys. Yung mga importante, guys, yung ano natin, yung watch hour natin tumatakbo. Sino nandiyan? Ulan. Hmm. Ako. Saka yung isang ano. DJ Rams, Lolita Petmalupa. Ayun. Ayun, shoutout sa Ma'am Rachel, ay Maria. Nakalive si Oliver. Ayun. Tingnan mo sa Kaya susunod shoutout na sa lahat mag-live ka. ng mga Mardi Nation din dyan na nakasupport lagi sa Team sa Maliw din. Maraming Sa salamat. Marvination. Yun, maraming salamat kayo sa pagdalaw niyo Hindi sa nga ako live ni nakabasa. Ay, Ma'am naka- Carmen. ano lang itong- Mardi Nation. Nagja-jacket. Dapat dalawang cellphone mo, Ma'am Carmen. Jacket. Jacket. Ay, isang jacket. Alo. Dalawa ba? Alo. Dahil sa'yo, nabigla. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay. Lalay. Lay, lay, lay. Ayan, 7 million viewers in the house. May loud shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan, si Ma'am Kaisel. Ayan guys, pag-admitin nyo na si Ma'am Kaisel naman guys. Okay lang guys. Sige na. Tawa naman kayo. Dito na nakikinig host. Ay, maraming salamat sa pakikinig mo dyan, Ma'am Kaisel. Handa ka na lang, mahal aling Carmen. Ayan. Pag ayan nyo kumanta sa sayo.
Ayun. Oh, Ayun, shoutout sa'yo, Kuya Mon. Maraming salamat sa 6 million viewers natin yan. Maraming salamat sa sino BGBG rin dyan, guys. mo? Shoutout sa lahat ng mga OFW. Malamig yan minsan. Mapalan-based man yan sa base mga shoutout sa inyo dyan. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Sa 6 million viewers natin nakatambay. Thank you, thank you. Maraming Mapula salamat. pala ng gawin. Kasi pag magpalakpak mo. Alangan naman na mag-sur-ice ka. Alangan naman na mag-sur-ice ka, taglamig. Wala ka. Meron yan, allergy yan. Hindi pa pala Pero nakakita sorry si sa Ate inyo, Carmen kay Oliver. Kulang-kulang nga. Sur-ice ka? Meron kami kanina eh. Sur-ice ka? Binibiro naman si Ma'am Dang. Ang ba tuloy? Shoutout sa Prelods, Ma'am Lazy. May shoutout sa inyo dyan. Hmm. Sino si Ma'am Carmen? Wala nang makilala ka. Nagkakalihan ang iyong ganda. Hindi ang mga mata. Doon ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakalihan ang iyong ganda. Power Beats Tingin natin siya. Ayan. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat. Magandang gabi. Ayan. Ibahin naman natin yung boses natin. Pero ganyan lang ganun yung boses. Matulog ka. Nakakabulol pala to. Mag-islas ka na cucumber, tapos Ano ba to? babat mo lang. Ayan, shoutout dyan sa 1 million viewers. Lakas ba tulog niya? Ayan. Ayan, shoutout sa mga bata dyan sa ilalim. Hello, shoutout sa inyo. Ano ba yan? Tatlo lang. Paglaruan natin to si... Sa inyo dyan. Ayan. Nakit yung boses niya. Balik na natin sa normal. Mas original sound na lang. Ayan. Nag-allow shoutout ulit sa inyo dyan. Kung ito gumamit ng ano. Ayan. Ayan na lang. Para medyo... Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Ano nang padikitan natin si Ma'am Kazel. Road to 200k na lang. Kunti na lang yung kulang siguro. Chiwaray, ayan, hello sa iyo Ma'am Chiwaray. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo Chiwaray. Ayan. Tamang BG lang kami dito sa taas guys. Hanggang maubos yung oras. Ayan. Dami kasi naka-live. Naka-live din si Lods James. Ayan. Naka-live din yung ating mga tropa. Ano okay lang yan guys, maka 1 hour tayo, pwede tayo mag-end. O diba? Para makatulog tayo ng maaga. Yun! Okay guys, may nakapin po ako. Ayan, bago po ako mag-end din po. Ay, tapusin ko lang dikit po yun kay Ate Ros para makalipat din po tayo kay Lods Pan Abdulang. Panood ko lang yung video niya para medyo makapit-kapit din yung dikit niya.
Arky in the mix. Gusto lang naman mausap kayo. You know, I just want to Ayan, Ma'am Mary Ann Vega, maraming salamat po. Ayun, maraming salamat sa pagdala, Ma'am Mary Ann. sa'yo. Nakaabang ako sa labas ng bahay nyo. Sibat na sibat kung sisilip ka. Sabihin ka na magpakita kay parang di ata. Ilang beses ka na, lagi na lang ganyan. Maniwasan ako may parang ayaw akong nandyan. Susunod na punta ko, mabuksan ko na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang bitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin, kaya mabuti pang ako'y tuwid lang. Sa susunod na lang. Yan, naka-mute me. Okay lang, Ma'am Mary Ann, kasi mag-end din ako maya-maya. Maraming salamat ulit sa pagdala mo, Ma'am Mary Ann. Pero po, Ma'am, naka-ano po si Ma'am, si Ma'am Rachel, naka-mute na, may trabaho po siguro. And guys, sa permanent viewers natin, guys, may nakapin po ako sa taas. Gusto lang naman mag-end. Si Maria, nagpa-plan sa ako. Ayun. Ayun, sige. Sige, Ma'am Rachel. Ayan. Kasi parang nandikit to kayo Ate Robs. Robby. Ayan. Para makalipat din po tayo kay Lodsman Abdulang. Taas ng bahay nyo, sibat na sibat kung sisilip ka. Sabihin ka na magpakita kay parang di ata. Ilang beses ka na, lagi na lang ganyan. Maniwasan ako may parang ayaw akong nandyan. Sa susunod na punta ko, mabuksan ko na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di ako Ayun, ako naman eating lunch. Ano oras na ba dyan, Ma'am Mary Ann, sa inyo? mawawala ng Hali, di ba? Kasi lunch eh. Ano ba? pag-asa. Ayaw kitang bitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin, kaya mabuti pang ako'y tuwid lang. Sa susunod na lang. Iyak na ako kakapaalala, kumain at mag-ingat kung sakaling mag-alaka. Lagi sinisipat ang imahe ng ganada ng pangarap na kasama ko sa hirap at ginawa. Tipikal na dahilan ng tagahanga mo, hindi nagkahalat ng ipakain. Ayun, maraming salamat sa Ma'am Rachel. Mga tinatanong habang ang pamantayan ko ipilit ang tinatanong. Kasi alam ko na hindi ka pa handa. May gusto kong makita pa sa akin na pagdama. Kaya ito ako naghahanda. Umadapa, umabigo sa ngayon ayos lang. Kasi may bukas pa din ako kubos yung kaya kahit bumubulit na ano ako sa alon natin. Sumusunod na lang. Susuyupin ka kahit hindi mo pa mabunukan yung dito sa salitang tayo ayos lang. Sa susunod na ayaw kitang bilitin. DJ Arky, Bomb Remix. Ayan, 5 million viewers and that's Miguel shoutout sa inyo. Maraming salamat ulit. Ayan guys, maya-maya konti mag-end na rin po ako. Ayan, pili tayong lumipat kay Lodsman Abdulang. Dikit lang po ako sa nakapin. Baka pwede naman po makadikit po kayo dyan sa nakapin sa taas. Ayan
Ayan, Ma'am Marian, maraming salamat po sa pabiji-biji niyo po dyan. Ayan, Ma'am Richelle, maraming salamat ulit sa iyo. Kapaligiran, kahit may nagrereklamo na wala tayong pagkila. Hanggang dun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang mahalata. Kasi okay na naman Ayan, sa Lord Zaldi. kaso lang. Wala Mag-init na kami mamaya, Lods. Tapusin ko na yung dikit ko dito sa nakapin. na, pero alam ko nang masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakatuwa. Makakatumbas lang yung napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at dinami ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang bibi ko. Ang bibi ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita. Ipagdadasal pa rin kita. Kasi dito na matitis love. Dahan-dahan dito namimiss love. Ilang beses man nilang aliwin. Ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis Ayan, Ma'am Maris, maraming salamat po. love. Ay pumapayag na di kita kasama. Ang makayakap na ikaw magkasawa. Ayan, Ma'am Maris, naka-live din si Lods Man Abdullah. Baka hindi ka pa nakano doon para makadikita rin bahay mo doon. Nakaalalay sa anumang bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandiyan ka. At kung mababalik ko lang, ayusin ko lahat sa loob ng 7 buwan. Maghihingog ang lahat sa puso mo na tubuan. Balang araw kaso biglang umulan. Yeah, dahil na wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakatuwa. Makakatuwa sa iyong napadama. Ano mang kasalanan ko o sinayan mo, malabo na pagbigyan mo, malabo na pagbuksan mo. Kahit ano pa ang paghirapan ko, paano kung ayaw mo? Anong magagawa ko? Anong magagawa ko? Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Ako'y mag-ina po. Nadikitan ko na si Ma'am Robes. Maraming salamat ulit sa pagdalaw nyo dyan sa aking 5 million viewers. Lods Zaldi, kay Lods Ma'am Marian Vega, Ma'am Maris, kay Kuya Dance, Ma'am Robes, maraming salamat sa pagdalaw. Ma'am Richelle, kay KJ Babes, kay Nat, kay Lover Boy, kay Lods Manap, Lods James, maraming salamat po sa Team Maliw, maraming salamat po, Mardonation. Yan guys, shoutout po sa mga members ko po dyan, kay Kuya Dance, kay Lods Zaldi 7, kay Bro Noel, ayan. Kay Ilongga Vlog, Random La Johan Vlog. Kay Ilongga Vlog, ayan. Kay Lods Jacob Vlogger. Kay Lods Forever Mine. Kay Lods Man Abdullah. Kay Lods James Climax, ayan. At sino pa ba? Hindi makalimutin na kasi ako. Ayan. Sa lahat po ng members ko, maraming salamat po sa inyo. Ayan. Maraming salamat din sa pagdalaw.
Ma'am Tisha, may shoutout. Ma'am Maris, thank you so much po. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Good night, keep safe po, and God bless po sa lahat.